Okay, so um, good afternoon mga ka CF Defense. Ako ito si Admin Hamsky Ray. At today, magbibigay ako sa inyo ng isa na namang simpleng apologetics no? upang ating maipagtanggol at masagot ang mga tuligsa ng mga kumakalaban sa mga turo ng ating simbahan. Okay? At ngayong araw, ang pag-uusapan natin ay isang napakagandang topic. Ito, The rosary. Ayan, rosary. Ang ganda ng aking rosary. Ah, uh, marami ang mga sektang tumutuligsa sa paggamit nating mga Katoliko sa Santo Rosario. Marapat dahil ang Santo Rosario ay isa sa mga pinaka-obvious, no, na palatandaan na ang isang tao ay tunay na Kristiyanong Katoliko, tunay na Kristiyano ang mga gumagamit ng rosaryo. Okay? Sabi nila, bawal daw ang rosaryo, no? Kasi, ito daw ay ang sinasabi sa Biblia na paulit-ulit na dasal, gaya ng mga pagano, no? Kasi sabi ni Jesus Christ doon, Wag kayong magdarasal ng paulit-ulit na walang kabuluhan na gaya ng ginagawa ng mga pagano na sa tingin nila sila ay papakinggan sa kanilang mga paulit-ulit na salita. Yun daw ang verse sa Bible na nagbabawal sa atin sa pagdarasal ng Santo Rosario, no? Kung hindi man sila palpak sa pag-unawa ng konteksto ng sinasabi ng banal na kasulatan. Bakit? Kasi doon sa Biblia kung titignan po natin sa original Greek, no? ang ibig sabihin pala nung salitang ginamit doon ay vain repetitions. No? Walang kabuluhan. Huwag kang magdasal ng walang kabuluhan. Vain repetitions. Ang tanong sa mga sekta, ang tanong, ito bang Santo Rosario? Yung mga dasal ba ng Santo Rosario mula dito sa Cruz hanggang dito sa pinakadulong beads ay walang kabuluhan? Alamin natin yan. First, dito sa Cruz, no? Sa Cruz, Dinadasal natin yung credo, no? Ipinapahayag natin yung ating pananampalataya, the creed, no? I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, etc., etc. Wala bang kabuluhan ang pagpapahayag natin ng pananampalataya? No? Totoo ba na we believe in one God, the Father Almighty? Yes. That's in the Bible. There is only one God, the Creator of heaven and earth. Then, we believe in the Son, Jesus Christ. Totoo po ba? Yes, nasa Biblia din yan. We believe in the Holy Spirit. Totoo? Yes, nasa Biblia lahat yan. Sasabihin nila yan, walang kabuluhan. Kapag sinabi nilang walang kabuluhan, dito pa lang sa unang bahagi ng Santo Rosario, ay kanina lang sinasabi na wala palang kahulugan na ipahayag na mayroong isang Diyos na ipahayag ang pananampalatay sa Ama na lumikha ng lahat ng bagay, na ipahayag ang pananampalatay sa ating Panginoong Heso Kristo, at ipahayag na ang Espiritu Santo ay Diyos. Okay? So, dito pa lang sa first part, bagsak na sila. Then, sinundan agad ng Our Father, the Lord's Prayer. No? Sasabihin nila walang kabuluhan ang the Lord's Prayer. Hindi po totoo yun sapagkat mismong si Kristo ang nagturo sa atin ng Our Father, ng the Lord's Prayer. Kaya nga the Lord's Prayer, no? So ginagawa lang natin yung itinuro ni Kristo na dasal sa atin. Wala bang kabuluhan ang mismong dasal na itinuro ng Panginoong Heso Kristo? So palpak ulit sila. Now, dito tayo dumako kasi ito yung pinaka um, tinitira nila. Dito sa tatlong beads, Hail Mary, No? Sabi nila walang kabuluhan daw yung Hail Mary kasi paulit-ulit daw ito. Wala daw batayan sa Biblia. Pero wrong ulit sila kasi pag binasa natin ang Luke chapter 28 to 48 nang doon binati ng anghel ang birheng Maria. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Maliwanag? No? Tapos dun sa second part ng Hail Mary, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now into the hour of our death. Amen. Hindi ba biblical yan? Biblical po yan. Kasi Holy Mary, holy, banal si Mary. Kasi loob-moob sa kanya ang Espiritu Santo, Mother of God, ina siya ng ating Diyos ng, es ni ng Panginoong Heso Kristo. Pag idinay nila yan, idinay din nila na ang Panginoong Heso Kristo, ay Diyos at idinedenay din nila ang nakasulat sa Biblia na ang Espiritu Santo ay pumunta kay Maria kaya siya naging holy. Pray for us, no? Pray for us. Sabi nila, baka nagdadasal kayo kay Maria. Sabi nila, wrong. Kasi nga, ang sabi natin kay Mary, kay Mother Mary, pray for us. Kasi sabi sa Biblia, we should pray for each other. no? Sinners. Baka totoo din sila dun sa sinners. <laughs> Lahat tayo sinners. no? Tanggap nila yan. Kaya nga tinawag tayong magpakabanal. Roma 1.7. Okay? So, sabi nila, habang inuulit-ulit daw natin yung mga yon, wala daw kabuluhan. Pero, wrong sila. Doon pa lang sa umpisang bahagi. So, ano pa ang meron sa Biblia? No? Para sa, ay dito sa Rosario, para sabihin nila na wala itong kabuluhan. Wala. Sapagkat dito din, sa Santo Rosario, na ipapaalala natin ang mga kaganapan sa buhay ng ating Panginoong Heso Kristo. The mysteries, the joyful, sorrowful, luminous, glorious mysteries, lahat yon ay nasa Biblia at nandito po sa Santo Rosario. Okay? Sasabihin ng mga sektang ito na walang alam sa Biblia, sorry to say masakit ang katotohanan, wala silang alam sa Biblia, kasi once ng isang sekta ay may alam sa Biblia, magiging Catholic yan. Sabi nila, wala e ka mababasang Santo Rosario sa Biblia, letra por letra. E wala din namang mababasa sa Biblia na ang Iran ay siyang Persia noon. Totoo, totoo ba o hindi? Okay? Wala din mababasa sa Biblia na tayo ay gumamit ng aklat na ang tawag ay Biblia. So, paano yan? Hindi din pala totoo. The conclusion there is that hindi lahat ng kat ng katotohanan ay nasa ay nasa Biblia, no? Ang lahat ng nasa Biblia ay katotohanan, pero hindi lahat ng katotohanan ay nakakahon na mababasa natin sa Biblia. Okay? Dahil sabi sa Biblia sa 2 Corinto 3:6 Huwag kang magbabatay sa letra por letra. Sinabi din ito ni Elisoriano Soriano, no? Huwag kang magbabatay sa letra por letra sapagkat ang letra pumapatay. Doon tayo sa espiritu na nagbibigay buhay. Okay? So, doon tayo sa pinaka-objection nila. Sa Biblia ba, lahat ba ng paulit-ulit na panalangin bawal? Hmm? Hindi po. Kasi kung mababasa natin, no, dito sa Mateo 26:44, Matthew 26:44, mismong ang Panginoong Heso Kristo ang nagdasal ng paulit-ulit na nalangin at sinambit ang mga salita niya ng paulit-ulit. No? At muli niya silang iniwan at umalis at nanalangin bilang ikatlo na sinabing muli ang gayong ding mga salita. No? Gayong ding mga salita. Oh, yun ang literal na repetitions of words. Wala bang kabuluhan yung ginawa ng ating Panginoong hesukristo? Pangalawa, dito sa uh, 1 Thessalonians 5.17, no? Unang Thessalonica 5.17, uh, sabi, pray unceasingly, manalangin ng walang tigil, no? Kasi sabi sa lumang tipan, ang dasal ng tao dapat ulitin hanggang sa makarating sa Diyos. Manalangin na walang tigil. Pray unceasingly. Kaya sa bawat pray natin ng Rosario, hindi lang naman yung kinabisang dasal ang nandito. Nandito din po yung mga panalangin natin, no? Na ating na ating binabanggit, na ating sinasambit tuwing tayo ay um, nanalangin ng Santo Rosario. Okay. Now, dito sa pahayag 4.8, no? Revelations 4.8, mismong mga anghel, wala silang tigil na nanalangin. Ang sabi nila, holy, holy, holy. Kaya nga sa misa, di ba, meron tayo yung holy, holy, holy. Ganon. Okay? So, yung mga anghel din ba, walang kabuluhan, yung paulit-ulit, walang tigil nilang papuri sa Diyos na binabanggit sa uh, revelations Revelations 4.8 na holy, holy, holy. Okay. Then, next, dito sa Daniel Chapter 3 verse 35 to 36. Ang sabi dito, paulit-ulit na binanggit ang bless the Lord, no? Paulit-ulit na binanggit yung bless the Lord, bless the Lord. Paulit-ulit. Ibig sabihin, vain repetitions din 'yon or walang kabuluhan? Hindi po. Then isa pa, dito sa Lucas 18:3, paulit-ulit na kinabog, no? Nung nung makasalanan yung tax collector yung kanyang dibdib sabay sabi bay ah, sabi ah Panginoon patawarin mo ako kasi ako ay makasalanan paulit-ulit niyang kinabog at sinabi yung kanyang panalangin basok ko, basok ko. At dito sa Roma 19 no ang sabi dito paulit-ulit na nagdasal para sa mga tao si Pablo sumaging pala Apostol Pablo si San Pablo nanalangin din pala nang walang kabuluhan kasi paulit-ulit na ginawa niya yung kaniyang dasal. Of course hindi, no? At dito naman sa uh, 1 Corinthians 13:1 sinasabi sa atin ang ganitong salita. Kung magsalita ako ng mga wika ng mga tao o ng mga anghel at wala akong pag-ibig, ako ay parang tansong tumutunog o kumakalansing na pumpiyang. Ayan. Once pala, no, na ikaw ay nagdasal gaya ng mga pagano na paulit-ulit, no. Na walang pag-ibig dito sa iyong puso, ikaw pala ay nananalangin na parang tansong kumakalansing o pumpiyang. Ibig sabihin, walang kabuluhan. Bakit walang kabuluhan? Kasi wala ngang pag-ibig, no? Walang love. La God is love, no? Okay, God is love. So, pag nagdarasal ka lang for the sake of a ritual, for the sake of something just to please someone, gaya ng mga pagano, iyan ay walang pag-ibig kasi walang presence ng Diyos na totoo sa puso mo. Unlike pag nagdarasal tayo ng Santo Rosario, Pinagdarasal natin yung may sakit, yung mga nawawalan ng landas, yung mga erehe, yung mga sulpot na sekta na sana ay magbalik na sila sa tunay na kaliwanagan. Pinagdadasal natin lahat ng tao sa pamamagitan ng Santo Rosario. Nagkakaroon tayo ng meditation ng ating panalangin. Tapos sasabihin nila, walang kabuluhan. Okay. So, 'yan ang dapat na isipin natin tuwing ang mga sekta ay bumabanat ng mga walang kwentang bagay na buhat ng hindi nila pagkaalam sa tunay na sinasabi ng Biblia. Okay? Dami kung sinabing talata, i-refute nila lahat yun na hindi pa ulit-ulit, no? Kasi, mahirap, no, na kapag binasahan tayo ng huwag magdasal lang pa ulit-ulit, gaya ni Suryano, ni Manalo, tapos piggla nating naniwala sa kanila, edi tayo ang naligaw. So dapat tayo mismo alamin natin sa sarili natin no na ang lahat ng turo ng simbahang Katolika ay may batayan sa Biblia. Okay, so yan po muli ang ating short apologetics for today, mga um CF defense, no? So binabati ko din yung mga kasama kong admin si Bro Jess, no? Bro Samora and the like. And maraming salamat po. God bless us all.